Don't forget to subscribe, share, and like to see K-Shine 15 on YouTube. Hi po sa inyong lahat. Welcome back to our YouTube channel. Ayan guys, for today, kakain na naman tayo guys. Meron tayo ditong chicken fajita. Ayan, tapos diminalutan natin siya ng gluten free spinach wrap. Ayan, tapos meron tayong spare ribs. Meron tayo rito para sa dessert na dragon fruit. Tapos meron tayong iced tea. Ayan. Ayan guys, samahan nyo po kami guys. Let's eat! Ang lamot ng ribs. Shout out po sa lahat ng team. Shout out dyan kay Run Venture TV. Kay Ate Nini. Get well sa Ate Nini. Yan si Banes. Si Monique Alporque. Kahilda Litwason. Galawan niyo sila guys. Shout out kay Marby. At Virgie. Kain tayo. Musta na Ate Angie, Angie's Vlog, sa Ilunas Lock, Kay Mom and Daughter. kasi si Minds Tulips, Arjan. Pagdam, Si Ate Dapanis. bawat buhay may kwento. Sa lahat ng mukbangers, hello sa inyo. Mother Shingo. Ay, yung mga kapwa ko mukbangers niyan. Arsaga Mukbang. PG Family Mukbang. Ayan. Mga sinashout out ko guys, dalawin niyo po sila. Ito si Lily.
Stevilla Farm Vlogs. Ayan. Mamshi Rose. Eat with Kathleen. Liz Lafang Channel, Iñaki TV, Simple Bisdak Mukbang. Ano pa ba? Lahat ng mukbangers. Yan, sa ating mga na GC Pretty Shamel, Shagudi ng Singapore, Pinay DK +1, yan, Ching ATV, Bet Rosales Official, Lesbi and Everything, Ate Annalyn Buena. Shout out sa inyo. Sir Lucha Max TV. Yan, kapatid Lester Garage. Like 30. Yan, tsaka sa ating very supportive na Dish Carte. Yan guys. Lawin yung kanilang mga channel. Very supportive yung mga yan. Kay Kuya Will Usid. Sino pa? Wala. Si Randy and Andong. Shout out. Bikini men. Si Sis Jenny Falcon nga pala. Tsaka Sis Marifer Rufer. Almira Gascom. Yan ang ating kabsat si Blessed Life Kate. Si Kalti Soy and Mama. Yan yung ating mga kakabsat. Si Gina Madrodero. Si G-Shop Channel. Ano pa? Kay si ano, Gemma Beran Baham. Saka kay Annabelle in America, yan. George. George the Explorer, alam ko busy ka. Ingat. Kay Kong Al TV. Kay Shoji Ugata. Ano pa? Ano pa ba yung mga aking mga supportive na kaibigan? Si Randy and Andong. Basta pre. Lahat po ng Bikini team. men. Team Barkadas, Team Matatag, Sisi Squad, Team Love Loves Chikahan. Ayan mga ano. Party Buddies Loyalty. Siyempre yung ating team tulungan. Ating team Money Elite. Ayan, yung ating mga napuntahang team.
Tamis. Ito. Ganda ng kulay na. Siyang pink na violet. Anong kulay? Ganda. Ganda ng kulay niya. Ganda ng kulay. Ganda ng kulay. Ayan guys, ubos na natin. Ayan, maraming salamat sa inyo guys, sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, God bless po sa inyong lahat. Bye! Don't forget to subscribe, share, and like to see K Shine 15 on YouTube.